ang headlines noon. History ngayon dahil bilog ang balita. Na Pops Jay. Pops Lord, ano ba atin dyan? Sa bisa ng Proclamation No. 374 noong 1956, ang araw na ito, Pops Jay, ay Jose Abad Santos Day. Pero teka muna, sino nga ba si Jose Abad Santos? Isinilang sa San Fernando, Pampanga. Sa araw na ito, Pebrero 19, 1886. Kung the best of the best lang and the brightest ang pag-uusapan, mismong-mismo si Jose Abad Santos. Sa kanyang talino at husay noong 1904 ay napiling maging pensyonado o yung mga pinapadalang scholar sa Amerika noon. Nagtapos ang abogasya sa Illinois noong taong 1908 at sa edad na 23 ay nagkaroon ng Master of Laws sa Georgetown University. At sa mga flunkers ng bar exams, huwag mawala ng pag-asa. Bagsak si Abad Santos sa kanyang unang sabak sa bar noong 1910. Paano raw kasi, iba naman ang legal training sa States kumpara sa mga ginagamit sa Pilipinas. Nahango naman noon sa mga sistema sa Espanya. Pareho sila ng sinapit ni Claro M. Recto. Pero bumawi naman si Abad Santos noong sumunod na taon at naging professor pa sa UP College of Law. Di nagtagal ay naging Secretary of Justice noong 1922 at inappoint siya ni Manuel Quezon bilang ikalimang Chief Justice ng Korte Suprema. At noong World War II, habang palusob na ang mga Hapon sa Maynila, nang lumika si Quezon at ang kanyang gabinete pa Australia, mas pinili ni Abad Santos na maiwan sa Pilipinas kahit na gulping-gulpi ng hika ang kanyang katawan. Kaya March 17, 1942, inilagay ni Quezon sa kanya ang buong kapangyariang mga siwa sa Pilipinas. Pero nahuli ng mga Hapon si Abad Santos sa Cebu at mula dito ay pinilit siyang umanib sa mga Hapon at pasukuin ang ilang Pinoy na opisyal gaya ni Manuel Rojas. Pero siya ay tumanggi at dahil dito ay pinatay siya noong Mayo 2, 1942 sa Lanao del Sur. Ayon sa mga kwento, napabilib raw ang mga Japanese officers kay Abad Santos. Hindi raw natinag, marangal at kalmado lang bago pumarap sa firing squad. At bago mamatay, sinabi sa kanyang lumuluhang anak na si Pepito, "Huwag kang umiyak, ipakita mo sa kanila na matapang ka dahil hindi lahat ay nabibigyan ng pagkakataon na mag-alay ng buhay sa bayan." Ngayon, kilala na lang natin si Jose Abad Santos sa tatlong bagay, malamang. Pangalan ng istasyon ng LRT 1, pangalan ng kalye sa Maynila, at isa sa tatlong muka sa 1,000 pera. Meron din mga eskwelahan at ospital, jazams, paps. Pero ni hindi nga siya halos tinuturo sa mga history books sa eskwelahan. Baka nga naman kasi sa panahon ng praktikalan na wala tayong magagawa sa maling aplikasyon ng angas at tapang, hindi na yata uso ang kabayanihan. Pero ang kwento ni Abad Santos ay dapat magsilbing aral na kahit ganito ang mga leader natin ngayon, once upon a time ay may mga dakila pa rin sa ating lahi. At yan ang headlines on history ngayon. May replay ang tadhana, kaya bilog ang balita.